Hi guys! Welcome back to my channel. Meron tayong guest. Meron din siyang channel guys. Ililive ko yung link below. We actually did the I did her makeup video, pero hindi ko alam kung it will be up at the same time. Pero yeah, we did that on her channel. I will leave the link of the video below if it's already up. Now it's her time to do my makeup. So she will do my makeup. She will be using my products. Kasi yung mga products ni Chaka. So, ito yung mga makeup na dala ko. Konti lang yung makeup na dala ko. Ito yung nilagyan ko ng makeup. So, meron na ako moisturizer. Yes. So, foundation. Wag, ayoko mag-foundation. So, what are you going to do then? Ayoko mag-foundation. So, ayaw niya mag-foundation guys eh. So, concealer. So, primer na muna ako. Demanding kahit. I'm gonna do your makeup. Yeah, I don't do primer. What's the use of primer? To prime your face. Hulo! Magalaw siya. Okay. Ganyan na yan, guys. Hindi mo pinakita anong ginamit mo over. Ang dami. Okay. Tony Moly Yolk Primer. Yolk? Yolk! Yolk! Yolk. Ano yung yolk? Edit Yolk primer. Ay, pag yolk. Wala sa ta. Yolk primer. Ano na yun? Yolk? Yolk primer. Sabaw. I-edit to ha. Mala ka dra. I-edit. Tao ka lang nagkakamali. Babe. Oh, it's really nice. Yeah, right? When you put it in your face. It's like my moisturizer. Like, Sukin moisturizer is really nice. How about Tebe, please? Sukin? I think it's an Australian brand. Really? I think nice so. Then, the next one is the... Uy, guys, matchy-matchy pala kami. Eh, hindi naman. Pero yung style, matchy-matchy. Ano siya, it's like a... Nakuha namin to sa Chato Chop Market. Hindi niya tinahi yung akin, guys. Laging gumaganon. Hindi naman, yung akin nga din. Tinahi ko yung kasi wala akong Asa yung ano mo? Ano ba yung hanap mo? Concealer. Ikaw kasi ginagalaw mo yung makeup ko kung saan natuloy I've never touched your makeup. Sorry. English pa more. NARS. So what we have here is NARS. Oh. It's like that eh. Yeah. NARS Radiant, guys? Radiant Creamy Concealer. Asula, nakita ko ito yung skin. Dili mang good! Di, pag-anan ako ganito. Ayusin mo. Ito na ba yung makeup ko? Tapos na ako maligo, guys. Ano ba yan? Parang... Uy, wag masyado damihan. Kapag nasa tropical country ka, lalo na kapag humid, wag masyado damihan yung makeup kasi... Kaya pala, ang dami ng makeup ko kahapon siya yung... Uy, hindi kaya. May mga nagtatanong pala kung Miss ba talaga pangalan ni Miss. Yeah, it's Miss. Hindi. Huy, ayusin mo! Sabihin mo sa akin, look up or ano? Look up, please. Sus! Kuan ginakumata gani? That's common sense, guys, diba? Pag dito ka na, dapat mag-look up na yung mo. Mini-makeupan mo. Huy, so what? Close your eyes! Close or look up? Close your eyes. Tapos look up. Close or look up. Munggol. Nakuha ko gano'n. Careful. Tingnan niyo yung braso niya. Braso de Mercedes. Kain pa more. That's progress. Tapos guys, dapat dito sa ilong guys, kailangan lagyan siya ng No, kailangan siya kasi it will make your nose slimmer. Slimmer kasi ang fat niya. Medyo fat yung ilong natin ngayon, so dapat siya ipa-slim. Uy, feeling ko, tumitingin ako sa viewfinder, parang hindi na-blend ng maayos. Asa na yung Bakit ang puti ng mukha ko? Asa na yung Samin? Danny? Can you hand me the mirror there? Do you have a mirror there? The round thingy? Ayaw mo mag-foundation eh. Kailangan mo ng foundation. Di, uy. Thank you very much. Thank you, babe. See? Hindi talaga na-blend ng maayos. Hindi pa nga ako tapos. Hindi kasi to pang guys, pang concealer itong brush na to. Hindi kasi ako nagdala ng sponge. Konti lang yung brush yung dala ko. See, this is for foundation, guys. Oo, maganda actually to. Uy, bumili ka ng ganyan dito kasi mura lang yan. No, it's not. Uy, mura lang naman yan dito. Yung mga fake. I don't like fake.
Dapat, pag face you should invest because it's your just face. a brush. Hindi naman foundation. Okay. Kung product, doon ka mag-invest. Huwag kang gumamit ng fake kapag product. You like, yung ilalagay mo talaga sa mukha mo. If it's just a brush, applicator lang naman yan. Tapos hindi naman fake. I'm not saying fake. Yung hindi yung original ba? Ito, hindi naman to fake. Kasi wala naman siya pangalan, wala namang brand. Ganito lang talaga siya. Wala siyang brand. So, mura siya. Kasi yung totoo niyan, artist brushes, sobrang mahal. Masyusyo ka. Actually, maganda siya. Ito. Maganda nga. Maganda yung quality. Tapos mura lang. Nagbili ko lang yan sa Gearbest. Hindi ko pala nabili. Binigay sa akin. Tapos, kilay. Yung gagamitan niya is yung lagi kong ginagamit, this guys. is not for kilay. Nasuya siya sa aking pangkilay. Oh, here. Nasuya siya sa aking pangkilay. I like this one. Because it's very pigmented. Detail Make Brow from Philippines. Yeah, from Philippines. Ito pa yung luma ko. See, hindi ko na kailangan ng foundation. Okay lang naman yung mukha ko. Uy, ayusin mo, miss, ha? Ang kilay. Trust me, I'm an expert. Huwag mong kapalan yung nasa loob, miss. Yung sa labas yung kapal. Ang ingay nito. Aba, uy! Ang ingay. Ang hirap, guys. Wala siyang buhok. Awa, see? See, nakikita yung bra ko. Dili man good. Awa, wala man good. Bisag Ara, good pagkuha dara sa kilid. Dara ba? Kaya para mas pigmented. Anong bangaga ni mo? Para mas pigmented. Guys, tingnan mo nga yung product niya. Kinagawa niya ng hole in the hole. Tsaka, dapat Sus, sulay. Kailangan talaga ng drawing skills pag ganitong walang kilay. Meron kaya. Ang ganda nga ng shape ng kilay ko eh. Hindi nga lang obvious yung buhok. See? Wait. Ay, sama ka sa daan niya. Ayaw, sige, tanaw sa samin. Kaya Wala, bakit hindi ka nag-powder muna? Kilay muna bago powder? Ay, pagbuot. Hindi marunong. Inani ko mag-makeup. Si katawati kay makuhaan ang line. Okay na? Wala pa. Hala kayo eh! Ala! Unsa naman tao na? Wala pa ko nahuman. Hiwi ka ayaw. It's not hiwi. That's just how it should be. This is Korean style. Korean hiwi? Nawi ni Ona. It's very difficult, guys, kasi wala talaga siyang kilay. Chak! Ala, jaing ka. Ay, yung saan naman tao na? Ay! Hindi ko kabawas yung brush! Kabi! Hindi ko kabawas yung brush, It's so big. Look at that. It's so big. Kanina sabi niya, ang ganda-ganda ng brush. For me, kasi ang dami kong buhok. Ikaw wala kong buhok. Guys, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Ay, nako. Hala, maldita diriti dapat ikaw na to. Hala, iba silang mga... iba yung reaction nila. Ala, ubus ra kay na, miss. Sige, magkakagihok. Good! Ayaw, sige, lihok. Kaya, dugay kita mga manani. Ako na lang, Dapat ako'y buhaton. Jar! So, di mo naman na siyang i-blend. Ayaw ka malaka. I-blend. Okay. Tingnan mo nga to. Awa. Bakit may pa ganun? May pa, Yan. Oh my God, this girl doesn't trust me. I have trust issues. Look up. True story. Wow, swipe. Shook. Anong ginagawa mo? Baking? Yeah. Char! Over makakatawa. Sige. Wait sa. Hala! Ano naman?Ulutin mo ang tuti. Madami-daming powder ang kailangan dito. Malaki-laki to. Okay. BLK Cosmetics Contour Blush and Highlight Palette. Uy, sorry for my nails, guys. That one. And we're gonna use this shade. Uy guys, ano lang to ha? Everyday makeup, walang eyeshadow. Drunk Blush.
Alright. The next one is your Ano? lipstick. Yung Lip gagamitin Tone Get It Tint. mo. From... Tony Moly ba yan? Nasa mong face ni Folk. Ay, di ba runong, oy. Guys. Tsaka na talaga ang camera, miss. Hindi na talaga siya nag-focus ng maayos. Lip. Lip tone. Laptop. Laptop. Laptop Get It Tint. It looks like a nail polish. Spread na natin. Hala, Noy! Sige, dira lang sa loob. Ano naman dyan na dapat? Tarong nga, ay. That's it. So, that's it, guys. Yung kilay na lang yung kailangang ayusin. Dito okay lang naman, miss. Uy, may BCG injection. Oh, gabi. Ito, okay lang to. Pero yung lip tint, ganyan lang siya, guys. May pa-style siya, may pa-ombre siyang ganyan. No mascara for today. Wala, kasi guys, yung mascara na dala ko, yan lang. Heroin make. Tapos, ano yun eh, ang hirap tanggalin. Wala akong dalang pang-remove ng mascara na yan. So, hindi ko siya ginagamit. Anyway, that is it for this video. Thank you guys for watching. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. And subscribe to her as well. Kung gusto niyo lang naman. If you like. Thank you guys. Bye. Be good. Mwah.